Magandang araw po sa ating lahat. Biyernes po ngayon, andito naman po tayo sa Usapang Politika dito sa Facebook at sa YouTube Live. Mamaya po sa YouTube ito, sa mga team replay. Ang background po natin ngayon si BBM, pero hindi ibig sabihin yan, ko na siya. Ha? Kasi ang topic natin sa ngayon, pag-uusapan natin ang usapang disqualification case laban sa kanya. Kasi nung isang araw, lumabas na yung desisyon ng COMELEC, yung isang division niya, first division, na ibinasuran na yung kauli-uli ang disqualification case laban kay Marcos for lack of merit. So maraming nagtatanong, ano bang mangyayari ngayon sa... Ano, uh, what is now there? Ano mangyayari na, na, dis, na nabasura na yung, yung uh, disqualification cases laban kay BBM? So maraming nagtatanong sa so pag-usapan natin yan. Pero inuulit ko ha, hindi siya in-endorse ko kung baka mamaya kumalat na naman oh si Prof andun yung mukha ni Bongbong Marcos sa likuran niya nakataas pang kamay ini endorse ko na wala akong endorse ang kandidato ngayon malinaw yan of course baka may iboto ako pero pasabi ko siguro yan sa inyo I don't know maybe before the, the, the voting or after but I don't decision ko it's very possible na wala akong iboto pero definitely wala akong endorse at mukha malabo na iboto ko si Lenny, iboto ko si BBM, uh, si Isko, ma um, si Manny Pacquiao, si Ping Lakson, maaring hindi rin. So, anyway, uh, medyo ano ako ngayon eh. Kung baga saan napakipot. Hindi, hindi talagang hindi ako nagpapaligaw. Meron na akong napupusuan pero hindi ko muna sasabihin sa inyo. Okay, uh, pag-usapan natin itong usapan ng disqualification case. Napakainit. Ano? Natatapat ko muna electric fan. I'm sure. Uh, kaya lang problema pag kinatapat ko electric fan, merong parang bubuyog sa sa inyo. sa so, baka naman masama manong inyong concentration. Pero napakainit dito sa Boracay ngayon. Kaya nga ako nag-sleeveless. Ano na ah... Uh, nakakaya naman kay BBM kung kailan naman siyang nasa background kasi ako naman ako nag-sleeveless. Gusto ko lang ipagyabang uli ang mga tatong. Diba? Ano nga bang mangyayari ngayon sa disqualification cases? Unang-una, yung disqualification cases, hindi lang naman disqualification yun, meron bang cancellation of COC. Uh, Inulit ko, magkaiba yung mga kasong ito, yung cancellation of COC kinakansila yung certificate of candidacy ni Marcos sabagat gumawa siya ng misrepresentation sa kanyang COC. Nagsinungaling siya doon. At kapag nakansila ang COC mo, hindi ka kandidato. Ang magiging remedy dyan, mawawala ka sa balota. Hindi ka, although yan doon yung pangalan mo, lahat ng boto sa iyo is Yan ay kapag nakansila ang COC. Kapag na-disqualify naman siya, ang mangyari sana ay kung finally ma-disqualify siya, Uh, bago mag-eleksyon up to the 12 noon of the election day, pwede siyang palitan ng basta kaapilido niya. Kaya basta ka kaapilido niya. Uh, so yung pa rin yung mananando pa rin yung pangalan niya sa balota, kung ibubot lahat ng boto sa kanya mabibilang doon sa ina point ng kanyang partido na siyang papalit sa kanya provided na kaapilido na in short kasama niya sa pamilya, pwedeng asawa niya, pwedeng kapatid niya, pwedeng anak niya basta qualified. So, yun yung sinayo. Hindi ko siya sabing yun ang mangyayari. Kasi nga, nangyari na ngayon, yung COMELEC, ibinasura na lahat ng disqualification at cancellation cases laban kay BBM. Wala nang natira. Pero ito kasi ay mga cases na dinisisyon na ng divisions. Meron first division, meron second division. Almost unanimous ang desisyon ng mga divisions. Eh. Maliban lang doon sa division na kung saan na andun si Guanzon dati pa. Napukuntangin siya lang ang nagdesent So sa ngayon, uh, may mga bagong commissioners na dumating at yung first division na dagdag na yung isa si Neri na sumang-ayon sa boto ni Ferolino at ni Inting do sa first division. Unanimous mm -hmm. to Alicia. So sa ngayon, kung titingnan mo, uh, iapila pa ito sa end bank. Pwede pang iapila na mga ng disqualification at uh, cancellation ng COC kay BBM nalagang talagang kapasensya na, mainit. Kaya pasensya na kung meron ko narin yung mga bubuyog sa ano hindi ko matiis eh. Para kung okay, pinagpapawisan. So, pasensya na kung medyo masakit sa tenga. So, kung ang mangyayari dito ay si BBM ay ngayon nga na, na, na dinismiss na ng mga divisions, ang first and second divisions, yung, yung mga cases laban sa kanya, ang mga ang mga nagsampa ng kaso may right pang mag-apila. And they can very well appeal. They can they do they may not have to appeal if they don't want to anymore. Lalo na no kung nakikita nilang wala namang kinabukasan ito. Pero kung gusto talaga nila mag-apila, pwede sila mag-apila pero ang magdedesisyon ngayon yung NPAN. Siyempre, panibago na namang pagpa-file yan. Bibigyan naman ng time ngayon si BBM na sagutin yung appeal. So matatagalan yan. E ang, ang kaso, labing anim na araw na lang ang eleksyon. At ang commissioners ng COMELEC, like, syempre busy na yan sa paghanda sa eleksyon. So hindi natin alam kung may oras sila para mag, uh, mag, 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 mag -decision before the election. So May 9. yon the time is actually running against uh, those who filed the disqualification cases and the cancellation cases. Now, in terms of the chances that Comelec will reverse itself, uh, ako naniniwala na mukhang malabo na yung chance. Kasi kung titingnan mo, uh, may mga bagong commissioners. Yung apat na dating commissioner, yun mo sila doon. Idagdag pa natin si na pumoto na sa first division, paportin doon sa majority. O, uh, tinaiwanan na lang ay apat na bago kasi siyam sila, di ba? Tama pa, Pito sila, di ba? Pito di may natira pang dalawa. Di ba? Uh, eh si Garcia, mag inhibit Kung natira lang yon chair. So, so mukhang pag-end bang ka mag decision nito, alam namang balikta nung, nung mga bumoto na i-dismiss ang cases, ay eh baliktarin nila ang decision nila pagdating sa end bank. So malamang pagdating sa end bank, i-uphold lang ng Nbank bank ang decision ng divisions. That means, ibabasura ang disqualification at cancellation of COC cases laban kay Bong Marcos. And it will take time. Hindi yan porket nag-file sila eh. Bukas, litigasyon na na. Alalahanin mo, uh, malapit ang eleksyon, 2 weeks na lang, 16 days na lang. So, hindi, ano yun kasi siyempre, bibigyan pa ng pagkakataon ng mga parties yan, mag-file ng kanilang mga respective uh, replies. So hindi yung basa-basa ng bukas gagawin mo. Di ba? May mga 5, at least 5 days, 10 days siguro yan. I'm not sure. That they, they have a rule on that. But still, now, so because elections will be on May 9 already, uh, so ang tanong, after that, considering that it will be possible that the end bank will uphold its the decision of the divisions, what is now the remedy for those who file the petitions? They can still elevate to the Supreme Court. Okay, now, ang probability nito, the most probable thing that would happen is after the election na ito, May 9. Kasi kulang ito nga sa NPANC ng COMELEC, mukhang labo na, madesisyon niya yan before May 9. At kung madesisyonan man niya na May 9, before May 9, appealable pa yan sa, ano, sa Korte Suprema. Di ba? eh ang Korte Suprema hindi naman yan agad-agad bukas eh, ano, bukas eh mag decision So anong remedy na gagawin na anticipate? Di siyempre ang anticipate natin kung talagang gustong manggulo nitong mga nag-file ng disqualification cases sa buhay ni Bongko Marcos, i-elevate nila sa Korte Suprema yan. But on the other hand, there are also people who would like to say that even if it's going to be like a, a, a chaotic uh, campaign, it's also good to elevate it to the court so that there will be for the purpose of jurisprudence. Baka naman pwedeng kahit alam natin kung ano patutunguhan nito, makapag decision ng korte, makapag-lay sila ng ruling on the particular aspect. Once and for all, masettle na talaga kung ang pagpa hindi pag file ng income tax return ay crime of moral turpitude ba yan o hindi. So, yun yung, yun yung, yun yung pwedeng mangyari. Kaya lang, hindi yun madidesisyonan agad-agad. Before the election, malamang tapos na yung election, saka pa lang magkakaroon ng uh, movement sa Korte Suprema. So ano ngayon ang mangyayari kung gano'n? Well, ako hindi abogado, pero one of the things that can happen is that the the, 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 people who have filed the motions can also apply an urgent uh, motion for a temporary restraining order against the proclamation of Bongo Marcos if he wins Of course, if he loses, then that's water under the bridge. But if he wins, then uh, there will be a TRO. Okay? There will be a TRO. Now, we don't know whether the Supreme Court will have restraint, will restrain the proclamation of the president elect if it is Marcos. Okay? So that's one possibility. Of course, the other possibility is that they will not issue a TRO. And then we'll just let him be proclaimed. anyway if he gets to win and then he's proclaimed and then pag desisyon uh, uh, decision ng Korte Suprema dapat pala siya disqualified <laughs> ay di ganun nangyari na yan sa Laguna si E.R. ito na proklama na nakaupo na pero na disqualify ng Korte ng, ng, ang, na disqualify siya so marami ng ganyang pagkakataon na nakaupo na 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 disqualify so either way it's something that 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 might happen now ang tanong eh ano uh, anong mangyayari? Kunyari, uh, kunyari lang, worst scenario. Best scenario kay Bongbong, manalo. Hindi pansin ng court, uh, ang, ang desisyon ng court Suprema ay pabor sa kanya. Pero ang worst scenario ay manalo siya. Uh, that's one worst scenario, manalo siya, may TRO. Hindi siya muna ipoprograma. So ano mangyayari? Anong kaguluhan ang mangyayari? Nanalo siya pero hindi pa siya napoproklama dahil may TRO ang, ang ang ang, sub Supreme Court. Well, alalahanin natin may vice president elect. Pwedeng si Duterte yan, pwedeng kung sino. At yan ay mapoproklama kasi wala mang kaso. So kung sakali magdumating na sa panahon na June 30 na at hindi pa napoproklama si Bongbong kung manalo siya, yung vice president elect yun muna ang magiging presidente kasi iyan doon niya sa konstitusyon. Kung, kung hindi makaserve ang presidente, anti pa yung posisyon, yung vice president-elect na by that time would have been sworn, will become care, uh, acting president. O, oh, di tapos ang problema. Walang problema. Si Duterte o kung sino man ang manalong pagka-vice president ang magiging acting president. Now, paano kung siya ma-disqualify? Eventually, Well, andiyan na yung vice president. Kasi marami nagtatanong, prof, eh paano yung di ba dapat yung second ang ano ang <laughs> ang upo. Nangyayari lang po siguro 'yan kapag ang desisyon ay before the elections. At 'yan ay nangyayari kung kinan sila ang COC niya. Pero kung disqualification lang before the election, pwede siyang isubstitute ng kaapilido niya hindi yung number two ang mananalo. Ang mananalo pa rin ay yung naka na kandidatong pumalit sa kanya kung yung kung bibilangin lahat ng boto ay siya pa rin ang panalo. Either way, there is a remedy if it is before the election, but after the election when the vice president has already been duly elected and proclaimed and sworn, then definitely it's going to be the vice president is going to take over. Kasi yun ang succession, walang presidente eh. Bakante yung posisyon, Ay eh, sino yung kapalit, the vice president. So, kaya importante yung timing eh. Kasi after the elections, this is what I have learned, you know, doing research, I could be wrong. After the elections, iba na dynamics. Uh, nagbotohan na, ah, may nanalo na, kaya lang na-disqualify. Hindi naman ganun na nangyayari eh, na kunyari sa Congress, may na-disqualify yung number two. Kunyari, si, si, ano, CER, si nung siya na disqualify na na siya sino naging gobernador ng Laguna, 'di ba si Ramil Hernandez, yung vice governor na siya ngayon ng gobernador nung na-elect na siya uli. So it, it's like that. It, it's not as if yung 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 number 2 ang magiging ano. Kaya itong itong pag-aaway-away kung sino magiging number 2. Sa tingin ko immaterial na 'to eh. Kasi kahit sino man magiging number 2 sa kanila, maasa kasi sila na uh, pag number 2 ka, um, there was this hope that uh, that uh, Bongbong will be disqualified before the elections so that kung makansel man ng COC niya may fighting chance yung kung sino yung number 2 o kung ma-disqualify man siya tapos yung pampalit sa kanyang pangalan hindi ganun ka ano at mag, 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 mag maglipatan do sa number 2 there was the, there was this hope but now because of the limited time left na dadaakit pa to si Korte Suprema mukhang malabo na mukhang malabo na yung uh, number 2 mangyayari yung vice president-elect ang makikinabang dito. Which for, if you're going to follow the surveys, uh, if you're going to believe the surveys, would probably be Sara Duterte kasi siyang nangunguna sa vice presidential race. But if he is going to become president, acting president, dahil hindi pa nadidesisyonan, tiniaro si Bongbong yung proclamation niya, kung manalo din siya, acting capacity lang. ngiging pagiging presidente yung vice president pag totally na disqualify na yung president elect. Now, of course, there is also the chance that the court might do something that is quite, well, not necessarily radical because it has an option to do that. And this is to go for what is called the political question solution. Pwede kang sasabi ng Korte Suprema, lalo na kung overwhelming ang boto ni Bongbong. 70%, 60%, majority. Then pwedeng sabi ng Korte Suprema, the people have spoken. This is no longer a, judicial, a justiciable case. It is already a political question. Kasi ang, ang, ang principle nga ng political question, hindi makikialama ang Korte Suprema sa isang bagay na wala sa kanyang jurisdiction. Malinaw na ang pag-elect ng presidente trabaho ng mga botante. Hindi trabaho ng Korte Suprema. They're just there to interpret the law. And there is a precedent. There is already a ruling on that. That the court can say it is a political question when a matter is better left to the other branches or other areas. It becomes now uh, uh, for example if the executive branch is going to define, decide it pwedeng sabihin ng court na hindi na kami makikialam dyan. Or if it is a legislative prerogative. But in this case, this is electing the president. And uh, the branch, <laughs> the sector of society that elects the president is basically the people. So kung malino na talagang napakalaki na ng lamang ni Bongbong, majority president since the time that we have had elections after martial After, you know, after, after EDSA pala. Then, malinaw na bakit sabi ng korte, the people have spoken. We were not going to disturb it. It's basically no longer a justiciable issue because the role of the court is no longer to elect a president. The 15 people who are unelected will do not have the power to negate the overwhelming mandate coming from the electorate. Pwedeng ganun ang sabi ng court. Pwedeng ganun. So importante din talaga dito na kailangan malaking malaki talaga lamang ni Bongo Marcos kung manalo siya. Para overwhelming nga. Ma-argue na ng ano, sasabihin na ng court, ah, hindi na baka hindi na nga nila pansinin ang petition eh. Baka may new resolution na lang yan eh. Pero on the other hand kasi ako personally, maganda rin sila mag-judge, mag-rule. They can they can have the middle way that can rule in favor of them but at the same time may they say that it is a, justice, uh, a question of politics political question but it is important kasi marami kasing issue ni race din naman dito sa sa ano sa sa mga kaso yung kailangang settle once and for all ano ba talaga nature ng filing of income tax return tama ba yung pagkakakonvince kay Bongbong Marcos noong, noong siya shake nasuhan samantalang merong patas pala noon ng na, na na exempted ang mga government employees may mga salary personnel na may mga withholding taxes sa penalties. So, maraming dapat linawin. So, it is something that is going to be interesting. But in any case, we do not want to preempt the court on what is going to decide. That is, kung aakyat pa to sa korte. Kasi pwede namang gawin ng mga nagko-complain o nag-file ng cases kay Marcos. Alam nilang nang ganyan naman ang na mangyayari yung tanggapin nila yung sitwasyon and then huwag na lang. Huwag na lang mag-file ng appeal. Pero I doubt it. I think these people are so determined. In my own opinion, they would appeal to the end bank and then if they lose, they're going to appeal to the Supreme Court. And by the time tapos ng eleksyon, iban malalaman na natin kung ang panalo. O sige po. Sana po. Uh, na lang muna. Uh, so wala ko tayong usapang politika sa weekend, sa lunes ulit. Ingat-ingat uh, po tayo lagi. Uh, lagi po natin iisipin na hindi pa tapos ang COVID-19. Uh, ilang tumbling na lang. Baka bumaba ng bumaba kahapon. Pababa ng paba. Actually, ang Pilipinas, good performer tayo pag sa COVID-19 ngayon sa Southeast Asia. So, naging effective naman ang ating sa una, ay eh, akala natin ay maraming palpak. Pero lumalabas pala ngayon. Ay slow but sure. Pero wag nating i-blow ang ating chances ah. Ingat po tayo, wear your face masks, uh, physical distancing pa rin po. Sa natin magkaroon na naman ng search. O oh, sige po, sana po nakapagsilbi ako sa bayan dahil yan po ang sinamisahan ng UP Serve the People at sana po napagturok sa inyong kaisipan na plus ko ang mga puso at nakapagpabago ng panalo niya sa buhay. Kaya yan ang sabi sa akin na lasal. Teach minds, touch heart, and transform lives. Huwag niyo pong kalilimutan, i-follow po ang aking YouTube, maging subscriber po kayo, para kung hindi niyo ito napapadod ng live, pwede niyong panoorin sa Facebook, ah, sa YouTube. At pwede niyo ulit panoorin doon kung kayo ay natuwa sa mga sinabi ko. Sige pa. Lagi like ko pong sinasabi, mag-ingat tayo lahat. Okay, see you Monday. Ingat po tayo. Have a happy weekend. Yupi naming mahal. Ani malasal. Magandang araw po sa ating lahat. See you Monday. Have a happy weekend. God bless.